Hi guys, nami karon diri sa bunker. Pantalan, munay pantalan sa PNOC diri sa Malangan. So nangaligog mig dagat, the rest sa mga team, and see you sa iturta mo dinhi sa pantalan. So guys, mauni ang Karaan nga liguanan sa unang panahon ang pantalan or ang bunker. So limpyo kayo ang tubig dinhi ug ilahan na pong siminto. Dili tanan pwede makaligo dinhi, dapat mananghid. So mauni siya ang pantalan kung saan naay mga barko mo anhi dinhi mo kuha sa mga coal o kay PNOC man ni siya. So karon di na kaayo. Yan, kani sila ang mga boys di ay nga nagtabang sa mua sa araw ng purok malinis. Hello! Guys, ayan. Ganda ng garden, oh. Oh, di ba? Ang daming mga gulay. Oh, sa tabi ng dagat. Guys, ayan. Baon ng mga sinuba. Wow, biko. Ayan, biko guys. Saging at saka mangga. Happy birthday! Happy So, mo ano ni? So, swimming time. Nindot kan tubig diri kay bugnaw-bugnaw nga init-init ka kasabot. Bye! Let's vlogets!